What's up sa inyo mga bro? Andito na naman tayo sa pinabagong video ngayon. Hindi tayo maglalaro. Ay, ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng Minecraft. So ngayon, andito tayo. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano downloadin. Una, punta kayo sa Chrome. Araw na nga. So andito ulit. Ngayon, ito. Paste yung nilagay kong link dyan sa description below yun. Kopyahin nyo yan din. Yan. Baba. Sabay dito, download. 95 MB lang siya guys. So ito, download files from server. So ngayon, dito na. Hindi ko pa din na-download. So saglit lang. So ngayon mag-FB muna ako habang nag-ano ko. So ito ang aking FB. Putsi, ang tagal. Saglit. So ito. Yan. Huwag mo napansinin yan. Yan. So saglit lang. So what's up sa inyo? Andito na naman. Hindi sa bago. Ito lang yung karugtong ng ginawa ko kanina kasi napatayin ko. Hindi ko aksidente. So, saglit lang. So, ito, nag-FB ako. Katulad ng sinabi ko kanina. So, saglit lang. Alam mo ba, pag di ka nag-subscribe dito, ayaw mo lang. Mag-subscribe ka na dito sa channel na to. Dito. Saglit. Sa channel na to, mag-subscribe ka na. Hindi lang manonood ka lang sabay. Di ka magsasubscribe. Mag-subscribe ka na. Please, mag-subscribe ka na sa channel yan. Subscribe ka na. Mag-subscribe ka na. So ito, ang bilis mag-download. O, ang bilis oh. 2 minutes oh. Play lang natin. Nani? Yeah, boy. Yeah, boy. Di ko alam kung paano ilagay yan sa video natin eh. So, saglit lang. So, what's up sa inyo? Dito ulit ang karugtong ng itong ginawa ko na ito. So, what's up sa inyo? Dito na naman itong karugtong. So, yun yung karugtong. So, andito na ulit. 76. So, saglit. So, ito. Ano na lang, 81 ang bagal. So, ngayon. Oops. Dito. Lalagay ko sa description ng so maglalaro muna ako dito. So saglit lang. Joke lang ngayon ako maglaro. Sige. Saglit lang. Oh, so yung mga mayayaman dyan, bigyan nyo ako ng ganito. Ito. Saan na ba yan? Itong skin na yan. Sa mga mamayaman dyan. So magka-custom lang ako. So ito na nga. Magla-live tayo ng custom mode. Saglit lang. Lain yung anong ginamit ko. Lain yung kung ano yan. Ano yan. Ay, ito. Hulaan nyo. Oops. Huwag na natin tuloy. Saglit. Gusto mo ng shoutout? Mag-subscribe ka na. Sorry kung maingay, yung mga aso yun. So, napatay ako ng isang AI. Nga. So, ayun, andito na ulit. So, ngayon, i-install na lang natin ang ating Minecraft at tapos na ito. So, laruin lang natin saglit.
So, andito na ulit. Lalaruin na natin ang ating bagong Minecraft. 1. Di ko alam. Saglit lang. So, andito na tayo sa ating panibagong Minecraft. So, ito ay version 1.16.20.50. So, kung nagtataka kayo kung walang server, pindutin nyo na lang ang external. So, ito, payagan. Ibig sabihin sa English ay yes. O, confirm. Basta yan. Bakit O, yan o. Dito na tayo. Siyempre, di na tayo nakadata. Tapos, sayang nga ang aking achievement. Dead ako. So, sana, wait lang. Di ko muna tatapusin. Titignan natin kung anong bago. So, comment down below kung may problema sa ating Minecraft. So, ito na. Wala akong pakita. So, ito ang ating account. Follow nyo ko. Follow. Please. Ito ang aking account. So, wait lang. Bye-bye. Day joke lang. So, guys, inaano ko na lang tayo. Siniset up ko na lang ang aking skin. So, sabit na. So, andito na ulit tayo. So, titesting natin. Yung. Nice. Ba't dyan? Susiglit nga lang, nagkamali ako. So, andito na ulit tayo. Ngayon, gagawin na natin. Bye-bye. Say what? Ang nakita ko rin may bago. Kala ko wala. Malas. Visit. What? Magkabag pa rin ah. Kita niyo yan. So guys, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Kung nag-enjoy ka nga, huwag kang magkakalimutang mag-like. Wait lang, dito pala. Like, comment, share, and subscribe.